Ayan guys, short pants. Adorong malaki sa kanya guys. Gawin itong 32 yung baywang. Yung waistline 41, yung hita 24, yung laylayan 19. Ngayon guys, ganito yan kalaki guys. Diba? Pakita ko sa inyo guys kung gaano ito kalaki. Yan. Lang guys. Kita ko sa inyo guys kung gaano kalaki ito. Para malaman nyo guys kung gaano ito kalaki. Yan, simula dito guys hanggang dito sa pinagadulo. Yan. Bali 18 media, bali 37 yan guys. Gagawing 32. Yan, 32 dito na tayo guys at 16. Kasi 16 plus 16 is 32. 18 plus 18 and a half plus 18 and a half is 37. Yan. Dito naman sa hita guys, o sa hips. Ganito yan kalaki guys sa hips. Yan, 42. 22 kasi yan guys eh. 22 plus 22 is 44. Gagawing 41. Dito na tayo guys sa 20 and a half. Ngayon sa hita guys is 27 gawing 24. Dito na tayo guys sa 12. Ngayon guys sa laylayan yan 10 and a half, bali 21 yan guys, gagawing 19. Dito na tayo guys sa 19 and a half. Tara guys, let's go. Sundan nyo ako guys kung paano ito gagawin. Intro muna tayo guys. Guys, ang muna natin gagawin guys is tanggalin ito. Kasi dito tayo magbawas sa dulo. Yan, dito tayo pangalawa guys, dito tayo sa sinturina. Sundan niyo ako guys kung paano ito gagawin guys. Let's go. Mayroon mga customer guys na ayaw nila matanggal itong mga pangalan sa pagpagod. Kaya iwasan natin na hindi mabura yung pangalan. Kaya dito tayo sa gilid guys, magbawas ng 2 inches. Yan. Yan yung 2 inches guys. Wait lang guys, kukuha na ako ng roller. Yan, pagisan ko at ito yung ating papatulin. Yan. Tamang 32 na yan guys, pagtinugtong ko yan. Para guys, sundan nyo lang ako guys kung paano ito idugtong ang waistline at paano re-referent. Let's go. Ayan guys, magsimula tayo bawasan ng hips muna. Ayan. Dating 44 gawing 41. Ayan ang bawas guys. 1 and a half.
gawin 3/4, 3/4 yan guys, kabila 3/4, dito 3/4, yan 3/4. Dito naman sa ano guys, sa kita 24, di ba? Yan 24 yan. Sa laylayan guys is 19. Ayan. Bagisan natin to guys. Dito sa misline guys, 1 inch yan guys. Yan, 1 inch yan. Yan, bagisan na natin guys ha. Yan. Kung anong ginagawa dito guys, bandang side na to, ganun din doon sa kabila. Tara guys, sundan nyo natin guys. Let's go.
Guys, tapos na siya guys. Yan. Yan o. 32. Tapos sa hips. Yan, simula dito. Hanggang dito. Yan. 41. Bale, 20 and a half. 41 yan guys. Yan. Yan. Okay. Okay guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys. At don't forget to subscribe and share. And click the notification bell para updated kayo sa aking vlog guys. Thank you. Thanks for watching.